Good morning mga kamaster, no? Ito naman tayo ng bagong video ng vlog. For today's video mga kamaster, magluluto naman ako ng sinigang na bangus. Oh my God! Wow! Good morning mga kamaster, ito na po yung bangus. Okay. Sibuyas at saka sili. So ngayong umaga mga kamaster, magluluto tayo ng sinigang na bangus. Okay mga kamaster, so wala tayong kamyas, ito na lang yung lagay natin, kunti lang suka. So mga kamaster, no, na tayo sa kalan mga kamaster. Ayun, pagpakulo tayo ng tubig. Okay mga kamaster, ayun. Okay, pagkatapos ilagay natin sangkap natin yung sibuyas. Yun. At saka tatlong sili. Kunti lang kamaster. Tapos takpan natin mga kumukulo. 20 minutes later. Yun mga kamaster, kumukulo na mga kamaster. Yun. At saka ilagay natin yung bangus. So ito kamaster, ilagay natin bangus o milk fish. Yun. Kung wala kayo mga kamyas, ito suka na lang yun. Oh my God! Wow! Naman. Yun, mga kamaster. Okay, pagkatapos takpan natin ulit. 20 minutes later. Hintay tayo hanggang kumukulo. Ayan, kumukulo ng mga kamaster. So lagyan natin ng konting asin kamaster. Konting asin. Okay, seasoning. Oh my God! Wow! I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all Saka konting trying to protect suka para masin-masin. Okay lang. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Master no, mayroon pa akong shout out. So vlog, Team Vlog, Meanings Vlog, yan, Nanas Vlog, Raymond's TV, Hans Kevin Vlog, Yayalo Vlog. Okay, so sa lahat lang ng mga Bisayang vloggers, mga idol, mga master, amiga shout out sa inyo. So ito na mga master, no, kunin na natin ang takip. Oh my God! Wow! Naluto na. Okay, bangus na sinigang na bangus. Naluto na sinigang na bangus. Oh my God! Wow! Kasi wala kamyas. Okay. Okay, kaya ito na mga master, ito na. Oh my God! Sinigang na bangus. Wow! explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show
na ang finishing. Wow!